Magandang araw po sa ating po lahat. Ako po ulit, si Police Lieutenant Colonel Ryan Manongdo po, ang acting Chief of Police ng Antipolo Component City Police Station. Ako rin po ang mayakda ng Manongdoit FB page. Dito ang iba't ibang uh, topic or uh, paksa about sa pagpupulis at trabaho trabahong pulis ay akin pong mga inidiscuss at tinuturo upang mas maintindihan po ng ating pong mga kasamahan sa PNP especially sa ato pa mga sibilyan, ang iba't ibang mga kultura at gawain ng isang typical na police station o police units. Uh, bago po ang lahat, uh, binabati ta po natin, no? advance, happy graduation po sa lahat po ng member ng PNPA uh, Layag Diwa Class of 2024. Ilang araw na lang po at sila po ay graduate at mapapabilang, mapapabilang uh, bilang uh, pinakabatang member po ng PNP Officer Corps. Para po sa inyo ang susunod na lecture. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang levels of leadership. Sa nakaraan, na-discuss na natin kung ano ba ang leadership. Uh, ito yung abilidad, no? It's an ability uh, to influence others tungo sa isang vision o isang direction. Okay? So, ngayon po, especially po sa mga bagong tenyente po, bagong tenyente, mga bagong promote sa buong Pilipinas na mga from PEMS to police lieutenant. Para sa inyo rin po to At sa mga graduate po ng PNPA sa, na member po ng 2024 at sa mga susunod pa na gagraduate po na mag official sa atin sa PNP. So, ang pag-uusapan po natin ngayon pag-graduate niyo po o bilang bagong tinyente ay ang three levels of leadership. So, pag-graduate niyo po, pagka-join niyo po as the newest member ng PNP Officer Corps, you will be expected to lead. At dito po, upang mas maintindihan nyo yung iba't ibang level ng leadership at saan ba kayo sa unang bugso na inyong pagiging official. So, para mas maintindihan nyo ito, nandito sa ating illustration, ang tatlong imahe, shape or figure, ang tinatawag. So, dito may tatlo po tayong imahe isang regular na piramid kung saan malapad ang kanyang base at habang pataas doon sa kanyang apex ay panipis ng panipis. Di naman to ay ang hexagon no? kung saan may anim na sides at makikita nyo na halos equal yung side dito sa baba at equal sa taas. At makikita nyo siya ng malapad na gitna. Dito naman sa kabila ay ang reverse pyramid kung saan 'yung uh, ang kanya'ng base ay manipis, pero ang kanya'ng apex ay malapad at later on i-discuss ko kung ano ang significance ng mga ito. So makikita po natin dito ay 'yung tatlong level ng ating uh, leadership or ating organization. Ang pinaka base dyan ay ang tactical. Ang next ay operational at ang patlo ay strategic. So, ito po ang tinatawag natin levels of leadership. Dito naman po sa baba, ito yung mga rangko naman po natin. Ito ay from lieutenant, captain, police major, lieutenant colonel, police colonel, brigadier general, police major, lieutenant general, at ang four star, police general. Makita nyo naman dito sa bawat uh, pumapasok doon kung saan sumapasok yung mga shape. Meron dyan, ito yung mga tactical ranks and positions. Ibig sabihin, ito yung mga tactical ranks and positions dito, no? So, so ngayon, usapan na natin yung levels of leadership. So, bilang tenyente hanggang major, ikaw ay expected na maglalaro dito. Na? Dito. Kung mapapansin nyo, dito sa tactical ranks and positions... Itong kung police, lieutenant at police major ay nandito ang karamihan ng kanyang buhok ng trabaho. Okay? Dahil dito po ang actual na police work. Dito, ito yung mga dapat na ginagawa nyo. Actual na patrolya, actual na papaaresto, actual na pagpile ng complaint o kaso. Okay? Kung ikaw ay isang lieutenant, police captain at major, at hindi mo naranasan sa buong buhay mo, dito sa stage to, ang manghuli, mag-operate no? Mag-file ng complaint o kaya mag-search warrant. Wala akong magagawa. Pero these are the works na dapat na pinupunan mo bago ka umangat sa mga susunod na levels of leadership at positions. So, in expect na bago ka pumunta dito sa operational and sa strategic ay naranasan mo at na-experience mo ang actual na police work, yung real makoy na tinatawag. Dito, dapat sumisipa ka ng pintuan. Dito, dapat nagpoposas ka. Dito, ha? kailangan ikaw mag-lead na pagpapail ng search warrant sa korte sa Jans. So, dapat bilang mga bagong opisyal, ito dapat ang inyong pinifil upan bago tayo umangat sa iba't ibang aspeto. Ngayon, ang tatanong, Sir, bakit meron ganun? No? may tatanong nyo. Ah, so may tatanong natin. Sir, bakit? Ano to? Ano tong nandito? Ano tong... Ano tong nandito? So, yes. Kahit na itong ranggo natin, there are times na tayo ay pinapatawag, especially, no? Sa mga purchases, sa mga pag... pag uh, planning ng policy, pagcraft ng policy, tinatanong yung mga actual experiences natin dito. Tinatanong tayo Okay ba yung firearms natin? Applicable ba siya? Saan ba tayo nagkulang? Ito bang tangke natin ay nararapat? So, tinatanong, natin, tinatanong tayo dyan. So, pwede tayo maging resource speaker. Kasi, at the end of the day, itong rank na ito ang end user sa mga ipopurchase ng mga strategic positions. So, yung mga nasa krami, hindi naman sila ang gagamit ng mga yan eh. Ang gagamit niyan ay nandito. So, sometimes, tinatawag tayo Basis experience need, needs natin Sa actual field natin So mahalaga na pag kayo ay lieutenant At hanggang major that mare, You feel the experiences You feel the leadership Dito sa ground level na to Okay Opo. Ngayon Ito naman From lieutenant colonel to police brigadier general Makikita nyo isa a hexagon ano? Makikita nyo dito Na malapad ang size Dito So, ibig sabihin, this is the operational, na? Hindi natin didi-discount na pwede pa rin mag-tactical ang nandito na rank from police lieutenant colonel to brigadier general. Bakit? Regional, mga regional NSUs natin, ito po yung rank ko na Si CIDG, Batalyong Commander ng SAF, ito yun, ito yung what. So, they could still operate at nandun din siya sa pataas sa strategic No? Pero ang ang na ng kanilang dito yung mga regional staff, dito yung mga provincial staff, nandito po yan. Lieutenant kernel topical nandito po yan. Mga regional, provincial staff, regional staff, nandito yan. Why? They give the necessary operational plans, materials, and resources. So sila po nagbababa, no? Yung mga resources ng tactical level, itong tactical level na to, sila po ang pwede magbigay provincial and the regional binababa po nila yan. from personnel to intelligence to logistics to financial galing po yan dito binababa nila some of them could still lead no sabi ko nga the NSUs, the highway patrol group people ang uh, regional commander yan pero nagli-lead pa rin po yan no the CIDG nagli-lead pa rin po yan no the actual especially kung mga malakihan na malakihan na ang trabaho at may pagka sensitibo na in nature. So, you expect the regional regional uh, commanders, no? Especially yung mga NSUs to lead. So, pwede pa rin po sila. Okay? So, nakita nyo, from dito, umaangat, no? Umaangat. And, pupunta tayo sa strategic, no? Dito, sa rangko na muna, star na, you are expected, no? We expect ating po mga boss na nasa strategic direction po na sila. Ano ang kahalaga nun? We are entrusting the future ng ating organization sa kanila. So dapat sila ay nandito. dapat strategic ang kanila is yung direction, yung attainment of the vision, no? Ano future? So we are expecting our star ranks na nandito po sila. They are preparing us for the future na they are laying the groundworks para sa future po natin. Para pagdating na iwanan nila ang organization na ito, they will be confident na nilakag nila ang buong preparations, ang buong plano, ang buong direction. So, ngayon, sir, bakit may nakikita ko ng T3 planting na uh, sa checkpoint? Yes. Pwede pa rin sila dito. Okay? Pero more on ceremonial, ceremonial, o kaya, to inspire. Na? Bumaba pa sila doon to inspire, to kick off yung ceremony, a significant uh, ceremony para ma-launch yung major programs. So, nandito po sila. Na? Bakit? Kaya pa naman nila, yes, hindi po natin minamalit po ang kapabilidad ng ating mga senior officers. We know, kaya pa rin po nila. But, remember, napagdaanan na po nila yung iba't-ibang stages, wala na po dapat kayong patunayan sa field. Wala na po kayong dapat patunayan na kaya nyo manghuli, na kaya mag-file ng complaint o kung kaso, ha? at na kaya nyo uh, i-address yung iba't-ibang scenarios. Pero, remember the damages. Remember the damages. What if pilitin niya at magkaroon ng maling insidente o maling resulta? Di ba napakalaki insulto? sa organization. Nasaan yung lieutenant colonels mo? Nasaan yung police major mo? Nasaan si people mo? Bakit ikaw? Nasaan ang leadership? So, kaya nga, mag-ingat po tayo pag nandito na tayo. Kasi, we symbolize the victories, the failures of the organization. So, we shall focus on this and train all these levels of leadership. No? Leadership at all levels may leadership po about dito. So, let us fill up kung ano yung shoes natin na sinusuot. No? Uh, I believe marami magbabas sa akin uh, dito sa aking pong uh, explanation about leadership. But for the 19 years na aking pong serbisyo sa PNP, naging uh, leader po ako ng mobile group noon at naging intel officer ng uh, provincial naging uh, company commander ng dalawang mobile force company sa Visayas naging task force commander po ng uh, task force Boracay and naging battalion commander po ako ng special action uh, force battalion and naging happy po ako ng class B na bayan sa Pangasinan at ngayon naging happy ako ng pinaka populated na component city sa buong Pilipinas I am humbling myself ito po ang natutunan ko sa 19 years in service ko sa tactical level, at sa operational level. So, you could bash me anytime, uh, in any way you wanted, but, uh, this is my one way, of, uh, influencing, yung aking po mananonood, na ito po ang aking pagkakaintindi, sa levels of leadership, sa ating PNP organization. Uh, uh, again, uh, advance happy graduation po, sa ating pong mga, PNPA, uh, layag diwa class of 2024. Uh, excited na po kami makasama kayo dito sa Officer Corps and we will be expecting a lot from you on the tactical level of leadership. God bless and uh, see you at the field.